kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nebag amalimyo amin nga sangapada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa, Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng. Kadato'y pagayam yo, Mr. IKL. Idi Kalman Laeng, manong Nemi Ruiz. Kumablawag itinimbag ng malem, karakayami nga sa ampada, papagayam mi, malem dito yung Pilipinas. Papagayam mi, pakishare ti programa tayo, share, ket tapadaanan nyo ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Albert. Wano, binunyangan da iti Abet. Di kalman lang ni pagayam tayo nga Abet, wano Albert, papagayam padaanan nyo, share this program, share. Inagaro din rugyan nga ibasa ti pagkasalitaan ni Abet, wano Albert. Nga napauluan iti paulo na. Sagudayan nga rin ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tamadamak ngagdaldalus iti tambak. Agdadalos sa kitambak, manong nemi, katururuutek, digiti napintas, nga kanan tibaka. Ken kinaitak pa'y manong nemi, digiti mulak, nga bawang, ken lason. Iniad na lumabas manen, ni Tata Insyong, kakangkanayin nga mang sutsutil kanyak, ako na. Albert! Ay, abot, kunak ko. Abet, awan serbiti kagat, do awan bakat. Tinalyaw ko manong nemi sa aklang imisem. Anong serbi na nga ron, di kita ang isisem. Nusambat nga balasang mo na babae ti ismam, barok. Nagwapo ka. Nga maumit lang ang tiya arakupem gada kakumkumot mo, kaidam, kakawkawil mo. Dumteng tulat ta tata. Dumteng tulat ta inton ka ano. Iso nga tat umasdag nga mismo keng ka. Sika nga baro ti mapan mangare, mang pasyar, mang sapoy na dahit nga babae. Awan ti mauray mo nga babae ti agarem. Uray datatang kininanang manong nemi kat mandanagandan. Gamot siyak ti buradek kat siyak nga rudta dati danada agtawan na konti 30 ngam awang pa asawa. Di ka po namanong sila mabainak, aram mata bain baga. Sa mesa, o mata sa baling araramidag no saan nga. Adaki talon, tibangkag, dito'y balay. Balay, talon, bangkag, karayan, wai. No adda iti agpasala, manong nemi, kastawan iti panangalalukoy kanyak, dagiti patak nga babaro, mapanagsala, mapamagisala, saan ko kaya. Nga dagiti kapadadak, manong nemi, kada amin asawa na, nadapay din putot da. Kada kaming nagkakaradwaran ti elementarya kin high school, manong katsyak layangan ti awan asawa na. Nagpatinggak lang iti high school, tadyak may lulo tagbasa, siya akon manong nemi, iti nga si kaso iti bangkag kenalo ni tatang kalpasan nga sombro ti riyuma na. Yan mo kasta nga matsambaak tinapintas kena nangina nga presyo ti bawang ken laso na manong apo. At
Nagsagsagawisiwa amang bilang karagiti paglakwa. Kasta matan no kasta nga mapatanga kiti kaado di kiti ma-harvest ko nga erik mano. Grabe matan no tay tiyempo iti balatong apaw. Tiyempong ti tabang utong. Sos, ado ada kiti maumay mga angkat kiti mulak. Ado at makawarta. Kaya nangasawan manong nemi na pintas ti biyag ko tanagagata kintaltalon. Ngem, awam pa iti asawak, ititawan ko nga 30, kahit kumamatan datatang gininanang at asawak, ta siyak nga rin tinaidan nakadakwada, siyak nga rin ita, manong nemi ti bordek, kayat daw tagaywan iti apuko. Tadwa, iti kakabsat kong inauna, nga pasig nga babae, na kamang damat ti adayo. Nagpapaos no kwa, datatang gininanang mapan mga iwan, nagiti apuko da, iti kasinsin da. Awang ngamin ti gartem kumanong. Adumat ati kiti babae nga mang palpalodip kanyak no kasta nga sutsutilan da. Nga mawan ti kursonada karagini babae dito lugar mi mano. Sa mesa da kiti kapatadak adamatan asawa da. Adamat da kiti nabalo manong nemi ng jakmet kaya. Aging ka manong nemi nga dimteng ti kasinsin ko nga naggapo ija Isabela kit imay dito Ilocos. Kasidsing ko manong nga kasadar ko. Naikamang Isabela dan talo nga putot na. Imay dito ibalay kat kunana kasin! Abad! Kusta? Sensei! Kastulat na kasin. Kasin sila nga aglaklakay ti nagtipadalon na. Bumardi ka man garo dito mabalinta nga siwsiwin siya kung ti makaamoy ti arak. Mailiwak man nga sumaw makisango ken ka. Nagtung palakmet manong nemi. Among mo't basit tuminom ng sa anak nga natin nakaro. Pakikisama lang. Arot istoryana na may panggip na kiti babae manong nemi. Kat sana sinalsod no apay nga jak malangin mag-asawa. Kung namat itatang manong, hey, kaanak-anad mo. Ay, Angel, isuram mo no kasunod, mangarap nga natin. Kuno adaman la kasunod kabayag mo tuya ang bakasyon. Baka makabulo na Angel. Apa gamin? Ada itartrayam jay. Isabela, iso nga dakatoy. Napatangan nyo. Ano itartrayam? Ada kami na si Kugak eh. Hey, ada lang arot asawa mo, dapat na si Kugam. Naangkilan kasla kalagdada mo, kasta talagang puli. Malaksid kini misis sakit rumaman kamat sa bali. Di ba kada kasama nagadaan na pututa. Ita garapatani kami kini bakit. So nga pala nagpakli dito ya. Nga po no napya ko mamata no kasta ka imalakin ka kasinsim mo ken bain baga ba so sa apo bullo ta dila na. Banyo litag. Tasyak ti makamo. Ito unos ti makabulan nga dak ditoy. Ipanamnamak ka na kayo. Adanton, manugang yo. Naawis na karidi nga rabi manon nemi nga halpasan nga naibos mi tinasiwsiwan nga manok kakadwa mi ti duwapay nga karuba mi. Intaan kasi kunan si makayak ti motorsiklonan manong data. Napang kami ti patay sindi manong nemi beer house. La tugaw ka tagorder tat beer sa tamang table. Asin ay di ka kagindi di akas ta. Awanti dugot mo ang kwarta. Anan nun di kita kwarta no sa mo gastusan. Hamot unay ka sa pulan da angkel ka ni auntie ti ado nga kwarta. Basta dalakit umanay nga gastusan dan doon ito no handan nga makabangon. Akin din na ya. Awan tinaytugot ko, tikait ko sa di, siyak pala makamot na bayada minton bigat. Nagitable kami nga peso manong name niya po. Kasta o ni mat iti kinakuti dati ka. In-table ko manong name iti sutang karawa. Karawayan na ti pasong ko na. Inikat na pa yun at pasinturon ko manong sana. Inbabati sipar sana. Inyunagan ti dakulap na ito nagtibrip.
Oh. Kat dumakkel madgayam. Ano? Hmm, ano nang sabi mo? Sikan sa mo tinagbaling nga Tagalog. Bang panggalitan. Ilocana ka? Shh, tagtagari. Taga-kwa, taga-ano ka? Taga-abra. Kung ano nung taga panggalita lang di kiti GRO. Doon na. Sapol mo ti trabaho. Ana, agdadamo ka? Muna tao mo. Malakayin ka kanong baro ka. Kung ka kaduwam. Kahit nakasawain. Check ba't nga kahit di mga asawa no GRO. Kunak mo ti tinakim ko manong naming no kayat mo. Sumagpadag di balayo. Ana, trabahong ka di. Oh, taltalo nak lang. Baka saan nagtumanusan. Umumula tagluto. Diyan nga na magluto. Manong naming ka ba na najuan ang tiinom ko naman pesana ka narwam nga adot mainom na. Narasawak mo tin manong. Amok mo tin ti agkarawa. Anong nemi, GRO ako nada, kang talaga ka nalapsat, nalapanati baroko. Kaya aga ngay manong nemi palubos na maten ngagdedeak, basta agdumog, kadagdumog, agbet home. Damo no ang inirasaas na ti kasinsing ko. Kasi, na talaga may tibagin, irwar mo. Ha? Irwar mo. Di ka ang sakit tapos mo. Kuyog ta ka. Sige. Mayroon artangar ng nagpadpada. Pagabayan tayo, ti kwarto tayo. Sige. Payapayak na si floor manager. Kasta nga rin tinagtungpalan naman ng nemi. Kabata medyo na barteka kun mano. Tilatan partner ko nga ni Georgia manon nemi tinang manage ako na. So tinangkikat kada kita arwatek manong nemi kastamatan ti arwatek. Ison manong nemi tinang ramawan ang romansa kaniya. Nalubusak met manong nemi nagasogak edita. Pirit-piritan ng ag-agkan ti macho met abarokong ko. Nikit nanganin ti loko. Panakkalan met kadyaman ng nemi dato idulduling ko. Kas latay napinta sa panakkalan nga bagas iti kamuti. Nagbukel nga nalukmul. Panong nemi talaing na ngagkunot. Mapanakon ko nakengkuha ng indruar na. Inyula na. Loko ka. Kami nga. Pakanan nagsamot nga dinauras. Kaya sumatan manong name iti nang iplastar nang isarek iti tilapi na kadisunti ng rabaw kanyak manong Oma, apo, nagmayat. Kinabot no naman ng name nukasta nga makalagipak ang makaaram ako nada at damit ni Emma. So nga nakontrol ko tiriknak manong name naging ka ngayon unamat la isuna gamit siya. Nadlaw ko anong name anay tayok itisu. Induble na pa manong name namitlo pa isuna. Ma'am, Abet, Albert, hanga Abet. Abi minas na Abet. Di ba kas tawag, no api nga, di ka madad di asawa. Naragsak lagi di asawa. Kabuta, naandor ka. Napaot ka. Namitlo ako, naminsan ka pa lang. Kitsut ka po na kahit ko nagpidwa. O sige. Sikamat itanaat, kinrabaw. So di ka check account ka na ayon. Inamalak man ang name dagiti bibig na nabangnut sang aw na naimas dagiti katas dagiti bibig. Kaslasaan nga GRO man ang name iti pangbilangak ng runay di adda akon iti barokong na dagiti duhaman sanas na kinirap-kirap kastamatan nga kinagat-kagat ko nga kinurab-kuraba. Ipababak kumapay man ang name iti gibat ko nga inagaing gawin na. Wag. Anong huwag? Baglagi din na. Gaman ka. Saan ka pinagkundom?
Amo, kahit kung amin ngagsikuka, tas sumangpet at balayo. Ha? Di mo kaya? Nagtulag na. Hanggang ang gusari ti kondom, sa anak nga pairawar ti sa bali. Basta, kadalawas nga umay ka. Ha? Ganito nagsikuka. Agawit ak, kadyo balayo. No. Ama, tapno makaasawa ka. Kung na kasinsin mo kat masapul ka nung adan asawam, sakbay nga. Agawit iso na sa Jezebela. Ta, masikukan ka katat, tiwanos ti makabulan. Wan manong naming saan ko nga inulit pa itinapahan itinapanami iti kasinsin ko no pa'y dagdagdagan na. Ala! Umay ka na kat maili ko ano ni Judyakan ka. Di ka kamot nagtulag ya? Nga numasik ko gamso na iyawid na ka. Iyawid na ti baginan ti balayo. Kasin, jak kayat ti mga asawa nung tumadlang GRO. Di aglaklakayaklatan nga baro. Susuapo ay. Kasano nga rin makasawa ka? Kasano nga rin misyon ko nga makabulan ka na danto na sawam? Narigat ang mapasamak na ita kasinat mo. Ado nga loko yung nakanyak manong name tapno ulitan mi ti mapan iti patay sindi iti beer house. Kaya tinakpulos na aloko yung manong. Kaya mo siguro ti kabisik nga harvestan kadagiti mulak nga bawang ken lason na nakatsampa akman manong. O tupekit iti bang kontrata na. Si tatakder manong naming nga presyon dari kastoy. O na siya pa yun timang presyo kat tawaran dalawa sit. Sige ko na. Adamat manong naming nagitimbati na bukod kuntong gabuten ken iridon. Tap na di kasta kat sakto malat bay lako. Di may isa nga malem manong naming imay nakpidokpok kawan ni kasined mo na dakti taltalon. Abet! Kasined abet! Darasem! Dinadaras ko man, apa At kinakuyog kong mabae. At sa Jabalayo. Dayjay. Iti agbalin na asawam kasing. Saan nga ni Georgia? Sana ta di ka umayin sa Jay. Sanda Jay? Makitam to. Nadamay sa nga jeep nga pagpasahero nga sa mo ti balay manunemi kasi mabat ni tatang. Ay, abet. Tang. Aglalaing kawan. Babahain ti simbang pa. Tatang mo ta. Aman. Nakilaw na yung pagyamanam kinikasinsin mo. No, talaga nga na kayo tagasawa. At kasamat nga. Babae ti yung may sumangpet. Uy. So nga, pag nakaditalikot na medyo labar ka mata. Uno idigos mo, hanggang lagit ang naglaglangat unay. Hanggang lagit nga nabandog. Sige kitang, digos ko nga nagpagwapo. Oo, kasta hindi ko Manong nemi, rinagyandan tinagsasawang managiinom. Kasalaw may takas asawain, nga babahay pa yun manong nemi ti umat. Jadi makadigo sa akon manong nemi, nga makasagaysay, panakot na ti ayanda. At dada manong nemi ti sikigan ti balay, sa diyay ng dasarda ti mainom ken mapulutan. Ket ko na nakanya kasi ko ni tatang. Ay, abalayan! Dito yan, dati anak tayo, dati anak ko. Ay, alakit, kumamblaw ka kadakwada. Isoda na kita, tagbalin to nga makatugangam. Katugangam nga Berto. Gandali ka lakaragan. Albert ken na Roberto. Ken nanam nga Julia. Kumusta kayo tatanana? Gwapo man kayo tagbaling manugang may balayan. Talaga ang gwapo, kanagagad. Ambisyo na. Sa uminom dito na pilitan ta kasinsid nga Edmond. Ay masaan nga uminom dito ng awan ti mga sungsong kang kuana. Na nasingpet. Albert Barok. Si papanakil kami matkadyang mangyam amukeng ka na anak mi.
Nagbalintumit nga katakta ko na mo. Isumad na ito ni Nuring. Nuring anak. Kat medyo ingatom mo nga i-plaster na tarupam ta. Agbinat mat kayo kini Albert. Manong name ti amok idi ti kaabay ti lakay kat lalaki. Tapukis lalaki manong name ti pukis na. Ngamin ditong ingato na tirupa na babae. Nabihag dagiti mata naman. Medyo natundiris daugong na. Medyo nabangbang tibibig na. Kasla violet manong name ti panag-lipstick na ngam sambat nga naka-lipstick. Kasla nangan tilumboy. Nakasirseryoso tilangana manong name. Ayos na ito ni Nuring. Nuring ni Albert. Ala ka nagalamano kayo na. Tumagdar ka na balasan ko. Nang. Ang aming pilitin daw. Buses lalaki. Tumboy. Tata, nana, lalaking samit na ito. Sama yung kanya. Saan nga lalaki anak ko babae? Huwag naman lalaki matiga gargaraw na. Patitimag na. Lakit agalamano ka kami na. Alalala. Awatam tayo. Alam man tayo man na. Anong name? Mapilpilit ni Nuring na nangyato ti man na sa ko ining kaman. Apo kadala mo yun man. Apo pinatpatak ng pinasulpusan. Impariknak man natin na barang ang takulap ko o medyo nakarsan. Di pa tamang timak. Tata, nana, ibatak ka numatindi man na. Saan mo nang ibibatan? Awid ang pagidin, tarako ba naman, tanak mo, bisitwang mo na giti bibig na. Tayo din ito yung madlagon daw, ay pagsasalitaan tayo, antik pa nagkalay sayo. Manong na imedya ka mo no anyat nakaarosan tirik na. Gabungata, tanalamuyot, dakulap ti may isa nga babae. Gabungata, tanukasta nga kitain na kaperngin kat matat babae di kiti mata na nga slagpakpakaas. Maanong nemi inawid kun ko na. Gabata na pigpigsak, misuna, napaarakop kanyak. Oh! Bro, siya kang kamayabs bro. Lalaki ha. Agpapatat nga lalaki. Hamo patpatsin ni Suna, bet, babae deta. Babae ka na, makitak matipuon ti barukong mo. Babae. Lalaki tirik na. Saan kang mamatpati ka takwada? Ama, kursunada ka eh. So nga kabuta, kunada nga kaya't manugang, di ramanak man naging bibig mo. Uy! Bastos ka! Wait mo, kabil ta! Ay! Siya Noring. Norberto tinagan ko hanggang Noring. Albert ka Norberta. Berta. Yan ko mga skandalo dito, balasan ko. Balasan ko, baro ko na yun. Nauyong matgayam na anak yun nata. Nana. Ilagit, ikarigatam nga paamo na barok. No, kahit mo matlagasuna, kahit mo siguro, kabuta. Inamalan mo tinligit lips na. Abalayan. Ay, abalayan. Abalayan ko na tayo. Nana, isat yung tika aldawan, tika sardon. Inintutad na ni kasing kong Edmond manong nami hintaugan na. Naturturod ka man ng kasi, no daarak ka, ang tarit-urat mo. Nalapsat na di suna, di ba? Uy nga rin, yung makita, narimat na gini mata na. Taman lang, buok na katin, diferensya. Ngayon na palubos na ito, nga dumakal di buok na, nga saan nga ermikat, ay susapok. Napintas, nga baling asawa, ni Nuring. Pinainom damat manong name ni Nuring. Hindi na kumakayat manong name nga ma. Dati matgahing mo mininom. Sige man langan. Kuna, tanggap na, timawag man. Uy, saan ka akbar na kakasta? Hindi ko na muna kumatawa. Pilpilig na gayam nga, uminom, dominom. Nagpulutan ka karon. Nagpulutan na. Inikan na kami ti kundaway manong nami tapnodog wakam lain.
Diyan ka mo, no, anya tinaramid da. Sagsag, nasagsagan at da nga pimanaw manon nemi king nga dududwa kami. Inabay ko nga mismo, gabuta. Nabaraan ak matin na mitalwa ko nga nang siya. Ay, nabi nga umabay ka kanya. Kahit kang asawain mo rin. Di ka kaya. Abay ka din kaya. Sus, lalaki ha, lalaki ta nga doa. Babae ka. Babae ka na tao. So nasangan nga kit kayo. Ha? Manong nemi, inaprusak amis mo ti barokong nakit naka-t-shirt. Matangkan magkini ti brana. Bastos ka. Nawayat mo. Tapno, awanan ti problema. Ibarik na ken ka. Ti ayat ti may isang lalaki, ti babae. Lalaki ak. Ang darling ko. Nabindas. Ngayon saan nakama paragsa. Awan kastoy na, oh. Inruar ko manong naming yung pakita ko na, inikat ko natin si pati pandalong ko sa ko, inruar ko. Urel na patilmon manong naming. Oh. Awan ti kastoy mo. Kastoy ti sapsapulo. Bastos ka! Kung timbak der mo. Kaya't mo, Gisparta. Iminumak mo't pala sak timbak der. Ukit kugtaro nagmadaro. Naglisya. Ama, iti danugan nak manong nemi sinara. Inigkamak ti takyak na ko. Danugan nak ti bagay. Inigkamak na. Inarakop ko sa ko. Inamalan. Digit ilips na. Paparan na ko mga di kan dumila. Maguyugoy ko nak tinatin ko na. Ngayon, pinanawan nak manong nemi kat ko na natag. Deon, gawit deon. Nagaw-awit na nga di na orasan na ta. Handamad nga may gawin. Nagnagnamad lata nga napan iti highway tapno agsada. Kabilitan manong nemi nganyawid na ni Suna. Kat ko na kanyak ni kasinat mo. O naramanawan. Nagkamakpayan kasi. Ano yan? Mayat sika. So nalayang ta. Kasano nga mapaamok tigas kagkuha na nga tumboy. Kamasyaran na mismo di balay da. Kat kastamat tibilin mo nababalakad dagiti naganak kaniyak manong nemi. Pinasyar mi nga rod, may isang arabi, ni Noring, wano Norberta, manang name. Gimata mo dati chocolate, kasama ti sabong. Nitatang na manang name, itinakamasungad ka na kami. Oh, Albert, good noon. Kumay pasyaran ni Noring tata. Bakit po na? Ay, yung pakiuray basit ka mo tadala pa na. Pangururayan tayo, wala. Mangsyat tayo. Kuda, nadalagin mapulutan tata. Ay, wow, inaristo lang dito ti. Mangiremedyo ti pulutan. Adobo nga bagbagis manong name itinita sa pulutan. Salama din sa amin dito yung pulutan tata. Nabangsit. Ay, mayat da ita. Ang kata ipa-crispy pa. Ipa-crispy pa ita. Ipa-crispy fried ta. Iti tadan manunemi niya Nuring iti mabigbig na manunemi ng liklik nagna iti kusina. Nakapantalon manunemi nga kumupkap ti t-shirt tang madlaw mulat ta ti baknang ti baruko. Sapang gidian ti baruko ay ti patong na manunemi na sabang. Nabindas ti pamagina. Yung talagang armikat na lang. Kasla, mga bigla, ako naman lang lalaki. Madamdama pa yung manong namin sinyas, ti kasinsing ko, nga sumbre ka ko nito unig. Nagtugtuga ka. Ti pagarob na siguro manong namin, saan nga siyak, idilukat na tiridaw, kadigdigos na. Hi, flowers for you, Noring. Sabi ko makasagutan na kasabong. Saan ako nabalasang? Awatan ka din. Sige, among nga iso nga dinugusam. Chocolate pa yun. Ay,
Data, paborito, chocolate. Mabaling nga rin sumrek. Ano nga man di bagam? Sumrek ka, tapos na makapagsarita ta. Hindi sumrek ka. Irida mo manong name kan awan ti agun uni kada kami ngam numanen ag kinita kami ag pinireng kami numanen kidaya umisama ilisan ang tumanen ti panagkita na aginggang iti may kadwa nga agun daway nga inalak ti ima na sa kupinatpatan kahit kung ipariknak ang kuha na ti baharat ti dakulap ko manong name kan mariknak may tip nalamuyot at dakulap mo. Di mo kadi madlaw nga babayan ti baharat na kulap ko. Ket kastamat ti baharat ti panagayat ko ka. Nori? Bro, rasapol nga nung kutan ti no. Saan nga lalakit kayat ko? Babae. Handa ka maparagsak ti padam mo babae. Lalakit ka sa pulang. Ket ka sa pulang ka. Among matgayang tagarem. Abi ka saan ka nga nakaasawa nga nagos? Mas dawa na karde. Nuapi nga, kaskan ka. Hindi armek, kanda nga doon sa balitang babae, alis to lang nga armek. Siguro kat si katinekari, nga talaga para kaniyak. Anam ako nan. Bro, saan? Uy, balbalagan ka, saan ka masdag? Sa mga, uy, di mo, guyiran, di bakit? Nalangab ko ti banglong na manong nemi bangnot ti kadigdigos. Sa ako'y namalan ti kiti lips na ilisin na dida mo. Ramanan ti kiti bibig kong. Lalaki di bibig ko. Babae di kiti lips mo. Kaya mo ti bibig ko. Nagbangbang. Ang abali nga nabangbang. Nalamuyot man. Naiwas ka na naman. Kinabang usama mo, babaeng babae. Albert, saan eh? Anong nemi, inagkakmanin ko namket amo na matin ti mamales. Insaruksok ko manong nemi ti imak, iti kumapkap nga t-shirt na ingkarigatak nga insarik ti takulap ko, iti barokong naman. Ayam na irot. Irot. Yung karigatak manong naming palikod ti imak tap na ikatiktilak ti brana. Kabayatan agkakit na arus tirik na manong bumalbales. Hindi may kat kun manong naming ti brana na nataak manong. Nakawaywayan na nga aprusa kun ti barukong na nakatangtang kun manong nakabaymaya. Oan manong nemi nagkaktitingad na sa kuyong pababa ket inikat kun ti t-shirt na ket na ibuhang ti kastaunay kadakkel na kasla dumun manong nemi ti anday ti baroko kastaunay manong nemi ti panangkinit ko ti mungay ket kastaunay ti asog na Albert. Manong name at daman makakita kada kami, at daman makadagta kada kami, ngam saan da kami nga sidingsing. Aging ka manong name, as tauna hindi pa nagpapas, tagi bibig ko, anang nanam, nang kirap-kirap, ti dumon, nasamit, nga dumon na, pagsinsido blatek, suwa, iti barukong. Aging ka, biglang sinakroy ko ko ng, uy, Albert, ibabanak. Ano to yan, tisilan mo? Ha? Kahit mo gasaw ka nuway. Rugyantan. Tapos saan ta nga maba? Huwag padpada nga mabitin. Uy, saan mo ba? Kaya? Di mo kaya? Aman. Kinunak manin manong nemi, kat inamalak manin digiti lips na kabayatan ka. Kapkaptan na titangid ko. Conforme dita no anang silad ti serkak ko nak itinakem ko. Ngem sanga dita ko nana. Yan to karon. Silad datatangkin na lang data. Data sumaruno ko. Gabot taday ta sumaruno ko na kahit nga sawan manong nemi umanugo tin sunod.
Sarek ko nga rin din iti kwarto manong nemi pag-iso na lawat ti kaman ako no. Hindi sok, ben paida manong. Sa ko inilistuan ng nikat t-shirt ko ti pantalon ko. Sa ko inikat mo ti manong nemi ti pantalon na graman ti amin na kat babae ti bagina manong nemi nagmayat na pamagi. Tila buok na manong nemi tayan ti diferensya ta army kat nga ron. Ngam dagiti mata na rumimamrimat kagong na ti pingping na dimordorosas manong nemi dagiti bibig na nakasamsamit na nakaimas manong nemi tilmunan ti katas dagiti lips. Ang lalaro lang arudan manong nemi idi balbalo ngayon pababak dagiti bibig ko kadnay ti dumun na nakaimimas ores sa angkong isawsaw iti suka. Nakasamsamit manong nemi kinirap-kirap ko kadadada kamang parukso kanyak iti panagasog kan panagareng-eng ni Noring. Al, ah, abet. Karo na lang arudan manong nemi iti adakon iti nagbaytan di kiti legs na manong nemi di nakayat idi tanumanin ingato na ti ulo ngayon pilit ko yung pababa pinagkat ko pa yan manong nemi dagiti duwang sakan ako na sa ko tinapaya manong nemi ti patong nang yung pangato tapno lang nga mayasidig ko kadagiti bibig ko tapno yung naksapsapan manong nemi ti nga po nagimas manong gusto ko na matin manong nemi ti panagasog kan abet. Pinatas ko manong naming and sarek ti dilak kat simrek. San na virgin? Sunutin mo na kunak tinakam ko. Yung saan nga nagsaan ako nga nagsaludsud pa manong naming mayat matap na saan kamarikatan manong. Iso nga pinatas ko manong and sarek ti dilak sa ko pinagkuti-kuti. Abet. Manong nemi ditan nga ni kakon iti nanay nga gundaway. Dati kasla nakabinpintas gabakas ti kamutig ko manong nemi nanukmed anamukel isot tinyusok kun manong. Tapno laing sumrek iti nagtikuhaban na ninuring kadaytan ko na. Abet. Na may mayat gaya mabet. Abet. When manong nemi tumboy nga talaga idi ninuring ngem. Idi pa iparaman kun kang kuha na manong nemi tinulukmeg nga medyo atidtog nga bagas ti kamutik ko. Dahitan ko na. Kasta una yung ti asog ka na ring eng na amang ibagbaga ang nagmayat, may mayat gayam ko na. Sige kay baganan nga mapankat mapanin ni Sud. Uwan manong nemi nagsabat tirik namin agpadpada kininuring. Danalpas tubo ng arikos siyak matsugobulat ko nana. Isunti ng roman sa kanya. Pinadas na matakinan manong nemi. Tila nga kasla kalukmeg itinapindas to bagas ti kamuti. Wen manong nemi inaim-imas gayam nga amang ko na. Ngayso pa yan tinangiyusok ang nagtugaw ket tinugawanak nga inyukuyok manong nemi. Kalpasan data kapag nakapagusto man ang tirik nami na ginanakam lang bihit manong. Noring. Albert, iba ka mga tipay lain na lalaki, babae, tumasapol mo. May mas gayam. Kamuta, ti babae, para ti lalaki. Ti lalaki, para ti babae. Nga mapingasan ka nga virgin. Sinutin mo na. Una nga sino. Siyakamot lang. Siyakamot lang. Ano naramat mo? Ano usar mo? Tarong? Buti? Turong buti. Uno, ada duldulin mo nga vibrator. Uwan. Nakarod.
Ito imak, ramay ko. Si kamid lang kami tinang buwak ti kristal mo, ha? Ngimawati nagbaling nga darling mo babae. Awa. At daman, kaging gana lang ti ano yun. Kaging gana lang ti arako, bisito. Awan, chill lang. Di ka na gusto sa ti taraw. Ha? Bute, ha? Taramay mo lang. Saan ka nang nagsalutsod pa eh? Baglaki din. Di nagsinatingan. Yung baglaki din. Temperama mo kanya. Nagmayad gayang. Babae kan? Sige, di babae ako. Gusto nga laman yan. Siyak mo na yun, sweetheart. Siyak mo na yun, tumabaw. Nagbayad gayang dati kamuting mo. Si marunong inaramid ni Manunemi napan kami ng asawa. No, ididamo nga nagamamu kami kaninuring kat isuda mismo timay dito balay. Ngem itidayta ang kundawi nga panangas asawa mi manong. Da kami na mismo tinapani di balay. Mangga po idin Manunemi ngagtignayan akas babae ni Nuring. Nabayagin nga saan ko nakita nga nakapantalon. Medyo papaitidugin ti buok Manunemi. At dan di pa nagkinina, panangiya. Aksyon na nga talagang isukit babae. Saan kami nga narigatan Manunemi nga napagsasaritaan ti kalaysami. Uy, ito dingan di ta kalaysa, awang problema. Kabuta, adumat na kiti tarakin kung dingwen manong baboy kan baka. Sa adumat ti ornong ko Manunemi, isot gapunang ala ag grande de nga kasar. Tas nakasar kano ti Hawaiano. Ado ti paala, ado ti nakasagana. Nagkasar kami ti simbangan Manunemi. Kadidi, takalpasanan ti seremonya kat madaman ti padaya. Lakit nakaragragsak kami man. Tagunada nga, kadaanan ng kanawidan na kasar, nagsala kami kaniyang Nuring kalpasan na kit adumat digiti umay mangibitin, mangiyaspili ka na kita kwarta. Dititagdan nga regalo manong. Agad may ayatan kami mata. Makakwarta kami. Ado pwede kita nabungon nga regalo ta kada kami. Dimteng tirabi Manunemi kalpasan ti makapatagtak nga padaya. Gabot ti kasar manong. Iti mismo nga kwartok Manunemi nga nagbalo nga kwartumin nga dua. Tinaggabuan mi manen. Hanen nga tumboy Manunemi ti asawa. Dudikat babaeng babae. Nagibibig na Manunemi nagsamit, yak pulos ka uma nga nanaman. Yak pulos ka uma Manunemi kirap-kiraben ti dumon iti barukon. Awanan ti anyaman nga lumiim ko Manunemi amangan. Ken mang sipsip iti tilapia nga daken kuan. Kasta matiramidan na kanyak manong. Gusto na nga mulmulan ket detoy napinas ti sukog na kasla kamuti ag bagas ti kamuti. Nalukmeg nga medyo atidto. Ere ba nga panaw Manunemi kadag kamayatan. Agkamayatan kami. Tagaadwan na Manunemi ngagsabat kami. Umuno naman nga mitipidwanan kadag sabatan tirik nami manong. Kadakkel ti pamatik. Ngay direta nga gundaway kat addan. Iti na itukit. Addan na itukit nga bini ti saklot ni Nuring. Huwag ko nak data agsipot na kalpasan ti 2 bulan kalpasan iti panagasawa mi. Saan kanungkat nga nagregreglay suna. Manipod iti adnan na pasama. Ubingan Manunemi. Gabota agsapulen ni Nuring tinaalsem. Numuna ket nagkarong aginaw ma. Riingan na kiti parbangon. Abet. Albert ko na. Albert. Makapangpanganak itinaalsem.
Ay, nakit mo. Adamat sukat da. Kakaiso na nagkarot suka tayo. Ano na suka? Yalan na. Anak at dadangan na alsan. Awan ta mo ka. Santol. Da. Paano ka mga ratis santol ita? Ka na. Kala na. Supo nagkara ka. Parparbawin to bigada na. Ang kayat. Itat kayat ko. Laka. Nung di mo patganda ito. Baka baikat na ito yung baragrag tika. Sigog ko. Pahala. Ita nga rin santol. Basta nagkutikan. Kamangala santol. Santol ti kayat ko. Santol. Nagkutikan. Anong name awan ti paamok nga pangalan si Santol. Ha, rinayin ko na tatan kinana. Ay, problema. Kasabulan ti asawa ti Santol, nagsapol Santol. Ewan mo tamok. Ay, adamok. Itatam nga daris dya, ito pang. Ada Santol na dya, jak na mo, ada bunga na. Di mo lagip yung Santol nga dandanay maitapangan nga Santol. Nga subay gagawit ti daga. Ay, wala yan. Imatang tabungan na. Eh, kaya kita na. Oo na yun, kabrabi. Anong name kabilitan nga napahanak mo na? Nag-flashlight ka. Nadanga pa yung subungan naman nung imuli ka po. Nagadong ang buos. Manong name, may orak lang nabubuos. Kahit ko lang di makaalat ti Santol. Ito sumang pwede akong manong name, nagkatawa ti asawa. Abagkat katawa ka. Anak kino na kita. Imam, ano na kita? Nagkagatan ti buos. Ore no, naalam ti itlog na. Ti buos. Tsaka mo, nadabalay na. Dati ti Santol. Ambat nga na loom. Nagano sumagpailang. Kaya isot na alak. Sige. Kayat mo, hilang ka ba ito suka? Tisawsaw mo't suka. Suka akpay lang arod mo. Ba na? Naalasam lang arod din, suka akpay lang. Di bagpindasan na manunay mi di lang parbangon, di ba nagdawat na iti Santol. Ngayon, nugas nga sumang petak, manipot italtalon, makitak tulangin at kiraban na manunay mi nga dyan mo. Masaya na, hindi pa naginaw na manunay mi kat mapangkumat pa check apiso na ado de kinted da nga agas na vitamin na pa iba na pinbatyanak na ano. Aking kandimtengen, ti kaldawan, manunay mi, ti panaganak na, daytan. Parbangon manong, hindi ba na po, sakit ti pusit ko. Timawag ako na ti ambulansya, manunay mi, kat interay mi ni Suna ti ospital. Inanang, isutin mo na nga nakakita manunay mi, ti manadagang impandan na, iti nursery section. Hay, lalaki anak ko, ti anak mo. O anak, kahit mo ipanagan nga anak ka, junior na. Susakit daw na. Pero barang nadad sumarunok at babae, kahit babaeng tumanin, mano kayo mti kahit yung asaan na kaya, ore mano, banot isakot nga po, Diyos ka na kami. Talo manon na yung nagbalin nga anak mi kininuring. Dua nga babae ken may sa alalaki. Tinauna ti lalaki ken duwa nga babae manong nemi tina isaruno nagsaruno nga impas ngay ti asawa. Babae nga talaga manong nemi ti asawa tadi na paigit kayat nga maka bumaba uno makasayon ti buhok na nakaadidtog ti buhok na manong talaga nga babae nakapimpindas ti asawa nakastamat ti kinapindas ti kitiduwa nga nakbi nga babae. Guwapo mat manong nemi tinauna nga anak mi. So bibiyag pa ng datanang gininanang manong nemi tabing mat pa kita puko da kada kami natong palakas kalikagom da naman pa'y 31 idin tawan ko nga nag-asawa kat nadanak medlang nakabutot iti nagsaro nga talo. Oen manong nemi dati nga ron ti pagasalita ati ammo da idikat sa anak nag-asawa gapong harut ta arim matabayim baga. Nadapi iti agkaras kanyak manong nemi ng GRO nga kayat na isang pweden di bagi na kanyak. Ngayon saan nga isot na ikari. Gabuta, ninoring nga nagbalin iti nga tumboy manong nemi kat iso iti nagbalin nga kagasat ko. Akatakta ko na inay itong palbiyan.
Saan ang kagbabawi? Kabuto naragsak kami na talinaay nga naurnos ti binangon mi nga pamilya. Dito nga ron ti pagkasalita manong, kaya man naklaunay ti anos mo nga nangibasa, kalalakit sapi kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngag kanagbuya, more power to your program, and God bless. Tuoy nga ron tagyamang nga pagayam mo, Albert.